Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Sa Amon, ang Amon Society, ang Philippine Society of Allergy, Asthma and Immunology, nagpagawa sa position statement regarding sa mga may kondisyon pala, may mga allergy. So kung may mga seasonal allergy, siguro ang na-main sina is rhinitis, balang seasonal na rhinitis. Or may mga food allergy kung makakaon na sa pagkaon, nag-aatake. Sa Amon, importante siya na makontrol ang allergy or ang kondisyon nila before sila magpabakuna. Kung control, butang ka ang rhinitis or dugay naman ito nga wala man naka-trigger ang sa food yung allergy, pwede sila magpabakuna. They are classified as low risk siya. So maghambal kita nga low risk is pwede ka proceed sa bakuna, pero nag-a-advise kami na i-monitor sila at least 30 minutes sa vaccination site for any na mga reaction. Wala, no? 30 minutes kay sunog sa mga pagtuon, ang mga severe na allergy, butang taamon siyang natawag na anaphylaxis, nag-occur sila kalabanan or mostly within 30 minutes after nakabaton isang vaccine.